Stay on. Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulun. Nandito tayo ngayon para... Kailangan ko na itigil ang pagsigaw. Nandito tayo ngayon para mag-May review. Kaya May ang tawag ko doon. Kasi gusto ko na-trigger kayo sa May. Wala akong paki sa nararamdaman nyo. Hindi kayo mahal ang nanay nyo. Hindi rin ako mahal ang nanay ko. So simulan natin, dami ko sinasabi, di naman ako si Bongo. Unang meme. Daddy. What? Huwag mo sabihin. Badang is back. No. Daddy, nasan ka na ba? Bakit mo pa iniwan ang aking ina? Daddy, ang lupit mo. Lupit mo, Badang. Ba't ka ganyan? Daddy, nasan ka na ba? Bakit mo pa kami iniwan ang aking ina? Daddy, ang lupit mo. Ba't sumama ka sa malanding kabit mo? Alam mo, ititigil ko na doon kasi una-una ayoko makapiright ni Badang. Kung makakapiright na lang ako, hindi ni Badang. Pangalawa, maling paraan ng pagsakay sa meme mo. Like, naiintindihan ko yung mga tao hindi gusto yung mga ganong klase memes, mga medyo offensive memes or dark humor na memes. Pero, ikaw yung source na meme na yun. Kung sa'yo nang galing, tapos sasakyan mo ng ganyan, mali yung taste eh. Mali yung execution mo eh. Ako si Badang, sinakyan ko sana yung meme ko for redemption sa pagbigay sa isang charity sa mga batang napapabayaan or sa mga batang nawalay sa magulang, mga iniwan sa sa ospital, ganyan-ganyan. Para sakyan mo ng ganito yung meme mo, hindi ganyan eh. Kasi yung song, it's about, panoorin nyo lang, lagay ko sa aking description, it's about tatay na nanloko. Ng kanyang asawa, iniwan yung pamilya. Maganda yung mensahe mo eh, Badang. Pero yung pagkaka-title mo, sobrang insincere. Diba? Hindi yan ang dami-dami mo pwede i-title dyan na hindi sinasakyan yung meme mo. Pero siguro this is your way of saying na naka-move on ka na. Nako, andito na uli siya. Badang is back. Nako, iba ang sinesell niya, no? Sa Marioni-chan. Tigil mo yan. Ba't ganito kayo? Ba't kung hindi pamangkin, mga alam mo, tama na. Kevin De La Cruz. Ito yung mga artist na na pinapa-edit siguro ng kanilang boss, ng Chooks to Go. Sabi lang, pakita ko ng onting letra or sadyang magaling lang siya. Either way, that's talent! From Danco Central, puwet mo upo. Kaya yung mga jeepney driver, no? Alam na hindi ka makasakay. Pero okay lang, siguro kailangan nila maghanap buhay. Pero bakit yung hanap buhay na yun, ang kapalit, yung buhay ng puwet ko? Yan, ito yung masasakripisyo para sa pangkalawakan, ha? From history memes, Aguinaldo is mature. Sama din nakakalam. Yan yung Karina is mature na blah blah. Talagang pinatter nila dun sa comment ng isang cringy na page na dinipensahan yung ginawa niya. Choose your character. Aguinaldo was so mature, he landed to the safe decision where he could have both his duties as president and his relations with the Supremo at the same time. Diba, yung version nito kay Karina ng PBB, yung sa boyfriend, tsaka yung kay Aljon. Very good history memes ad meme. Saludo ako sa'yo, pero hindi sa'yo, Aguinaldo. Ako'y nahihiya sa'yo. Bakit mo to ginawa sa Pilipinas? Sa mga di alam yung sinasabi ko, magbasa kayo ng history, manood kayo na General Luna, malalaman niyo yung sinasabi natin mga memer. Diba, pag memer ka, hindi pwedeng ka lang, hype beast ka lang na cancer, ha? Alam ko sa sinasabi mo, para naman may sense. Tayo ang tumor sa lipunan na may silbi. From Kent Glore. Oh! Yes! Ako, nakikita ko na yung mangyayari dito banda. Drop the bass! Venezuela, hey. Venezuela, Hey! Venezuela, Hey! Sikretong malupit, pwede babulong. Papamura ka ng baksit, malutong. Okay na sana eh. Masaya na ako, Kente. Pero ba't ganon? Kaganyan. Ba't gagawa't nga ganon? Grabing maitim ang utong. So ito na ba bago natin outro? Ano masasabi nyo, ha? Sumukot ba kayo? Natuwa kayo? Comment nyo below kung anong gusto nyo. New outro or old outro, diba? Kung new outro, mayroon ka maraming comments sa baba. Ito, pipiliin natin, diba? Nakikinig lang ako sa gusto ng mga cancer, ha? Kaya kung di ka pa subscriber, mag-subscribe ka. Huwag kang pabebe. Hindi kasi Karina.
Papihan channel kami. Sunod from Edgy. Pasukan mo na ng jacket! Ang tagal nitong mukha ni Willie. 5,000 colorized in Vietnam. Yes, yes. Hindi mamamatay meme yan kahit kailan. Yung mukha na yan, never forget. From Victoriano. Simula na ang simpang gabi. Sabi! Kasi maagang nagigising ang kuya ko at panay ang forma. Oh my God. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Kalbuhin niyo na ako. Tapos gagawa na ako ng social experiment. Dilaan niyo na yung mata ko. Ayoko na makita yun. Kung yung ABS nga, walang pake, di ba? Wala silang pake sa mga paano mo nasabi na PC culture dyan. Good on them. Pero mga bata yung nagsasabi, di ba? Paano mo nasabi? Kala ko ba meme review to? Ba't nagiging cringe review? Dahan-dahan. Pero, oh, fine. It's a meme, so it goes in, di ba? So, sunod! From Dave Mariano. Yes? O si Sad... Di umano ako ay nalulungkot. Depression yung umano. Close enough. Nice watermark, by the way. From Marcus Holloway. Dante Gulapanatics tayo dito. He is not an object. He is a god of worship mismo. Tama, di nakakalap si Dante Gulapan. Nako. Oh, that's hot. That's hot. That's hot. Sayo pa lang, may in love ka na. Tama, di nakakalap yan ay Goblin Soraya. Panoorin nyo yan. From Tristan Taginod. So, hindi nakakala yung original nun is yung the P-word. Meme adjustment lang natin na onte kasi sana di mo muna pinakita si paring Edu kasi nalaman ko na agad yung punchline eh. Nalaman na agad namin yung punchline. So, dapat pinakita mo muna si Buwan. Tapos, nung lalabas na yung punchline, saka mo ilagay sa ano. Oh, di ba? Nandito tayo. This is an educational pampamilyang channel. Nandito tayo para matuto sa memes at kung paano gumawa ng isang nakakatuwang meme, di ba? Hindi ko sinasabi ako pinaka nakakatawa. Pero di ba, meron naman tayong parang baseline na, oh, nice. Ito ay maaari. Mga katipunerong cancel. Good attempt, Tristan. Maraming salamat sa'yo. From Dwight Valester. Oh, that's hot. That's hot. Yeah, babe. Tayo ng hat. Huwag mong subukan. From Earth Paran. Naku, walang endgame yan. Naku, hindi man... paano sasabihin ni Cardo yung Thanos? Thanos? Or Sanoth? Diba? Pangalan pa lang ni Thanos, hindi na niya kaya. Hindi na niya kaya si Coco Marte, diba? Yan ang hindi mamamatay kahit kailan. Yes. Sumaya na naman ako. Maraming salamat sa inyo. Who would win? Cardi B? Cardi B? Cardi B. Stop there. Ang heart is like. Ang sad is like. Tapos ang angry is a comment, diba? I-comment nyo angry below kung gusto nyo yung Cardi B. My pipi is not hard. Oh my Bata God! pa lang ako. Ed! Ed, ano sinabi ko sa'yo? Ed naman eh. Ed naman eh. Sabi ko sa'yo. Gusto mo manahimik? Hindi ka ba manahimik yan? Hindi ka na natuto, Ed, eh, ha? Gusto mo nahihirapan kami, ha? Gusto mong bumili pa ako ng EMF corrector, ha? O, naubos na sa Lazada na nag-sale, ha? Lahat kami dito mga paranormal investigator, ha? Tama na. Ayoko na ito matuloy, pero gusto ko nasasaktan yung sarili ko sa panoorin natin. Mission ko nang alamin ang mundo ng hiwaga. Nagagawa ng memes nga naman. Oh, tumaas na ang production. Meron din namang mga salbahe. Sa paranormal expert, ang trabaho ko ay hanapin at intindihin sila. Pero sino umiintindi kay Ed Kaluwag? Tayo lang naman, di ba? Hindi yung GMA, tayo lang. Tayo lang mga kansa nagmamahal kay Ed. Sa mga nagpapakita, ginagamit ko itong EMF. Yes! Nako-confirm ito ang presence ng spirit because they are made up of static electricity. Woo! Mayroon ding 1499 lang. Ito ang na-record na ingay ng isang kliyente at 3 a.m. Baka nagkakanto tasks lang yan. Ito ang na-record na ingay ng isang kliyente at 3 a.m. What's up? Kamusta mga kaigan? Ay, nagpapabalik. Nagpaparamdam lang sa dilim. Yung ex mo. Gamit ko ang Tibetan singing bowl. What the fuck? Paano sila nakasulat kung isa kang multo? Paano hindi yan tatagos doon sa salamin? Paki-explain, Ed Kaluwag, para abnormal expert.
Ito naman, Price production nakuha ng value, client I like. sa phone niya. Tama na. Day? Ay! Bakit, kuya? Sepi tayo? Woo! Ed Kaluwag walks out. Diba kulang nila doon? May sumasabog sa likod niya. Yan ang tunay na cool. Yan ang nagagawa ng memes, diba? Kung sinasabi nyo, basher ka pa, basher ka. Ba, kritiko kami at dahil niya sumikat siya, o meron pa siyang Vivo. Magkano binayad sa kanya ng Vivo dyan? Mga 5 espiritu lang naman na nasa lalagyan, diba? I'm so proud of you, Ed Kaluwag, diba? Nagkaroon ka na ng ibang gimmick, diba? Kumakatulong yan sa buhay mo at para hindi ka namang uto na iba. Panghuling May. Kita mo pati presidente natin, pinapag-subscribe ka kay PewDiePie, kaya mag-subscribe kayo. At syempre sa atin, Putang in. the TNT series is Tokhang. Boom! Tokhang series. So, doon nagtatapos sa ating mga May review. Maraming salamat sa nanood. Paulul! Out. Ang lupit mo